There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, Diyos maray na hapon, tabi sa Idagabos mga tugang. Welcome na naman sa programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan daw, ning Webes, petsa 12 kang bulan ning Disyembre 2024 mga tugang, and sana po yung kamo sa maray na kamugtakan, ano. And by the way, ingat-ingat lang tabi kita ta. Siyempre, malapit na ng Pasko, ano? So, take good care of our health. Yan naman talaga, no? Kaya siguro, sabi nga, exercise, ano? At wag masyado magpupuyat, ano? At the same time, alagaan natin ang ating mga sarili, ano? Kasi mahal tayo ng Diyos. Okay. Anyway, ngunyan daw, happy fiesta po sa mga nagsa-celebrate ng sa indang kapiestahan na ang patron walang iba kundi ang Our Lady of Guadalupe. Okay? Aram ko dig Diyos sa may papunta sa Boraguis ay meron dyan Our Lady of Guadalupe. Ano? One time nakapagmisa na ako dyan, ano, many times actually before, ano, kaya happy fiesta po. Anyway, sa tuyang sabi nga ni alamin, ano, o aramon ang patron ng Our Lady of Guadalupe. Ano, by the word itself, Guadalupe, saro po tabi iyan na lugar sa Mexico. Yan, okay? Sarong lugar po iyan sa Mexico. Yan, Guadalupe. Yan na magayunan magatugang iyan. Actually, sabi nga katuntugang ko, magdumang kita manoy sa sa Mexico. Actually, marami na kaming plano pero hindi na natutuloy, kasi nga dahil sa trabaho ko dito sa UST Legazpi, matrabaho talaga, kaya kami may multitasking trabaho. But anyway, siguro matutuloy din ito, kasi ang kapatid ko po nasa Amerika. Matagal na po siya doon. American citizen na nga siya. At yun nga, kabuntik na rin po ako nga doon sana. Pero anyway, there's no place like home in the Philippines. Yun. By the way, ang Guadalupe mga tugang, dakula iyan na city o lungsod sa Mexico. Magayon mga tugang. Actually, ilang beses na doon napunta doon aking kapatid at ang aking pinsan, sila auntie, uncle, may mga istorya pa nga sinda sa kuya, na talagang may milagro nangyari, Well, alam mo, yung Our Lady of Guadalupe, walang iba naman kundi si Mama Mary po yun, na nagpahiling kay sarong tao, Juan Diego. Yan, So, tulad ng Fatima, yan, Fatima, sa din lugar iyan, mga tugang. Ang Lord, sa man lugar iyan, nagpahiling ang mahal na Birhen. Si Mama Mary po yun. Kung mahiling nagpapahiling si Mama Mary? May mensahe. Pero may yan, every time that the Blessed Virgin Mary would appear to children, to people, meron po siyang message, may mensahe po yan. So, aramin po natin yan. So, anyway, that is a title given to Mary, the Mother of Jesus, na nagpakita siya, sabi ko nga kay Juan Diego, noong 1531. Si Juan Diego mga tugang, sarong taong ordinaryo lamang. Sabi nga sa English, a Mexican peasant. Ordinaryong tao yan Alam mo, doon naman talaga nagpapakita ang mahal na Birhen sa mga taong ordinaryo, hindi komplikado. Kasi unang-una pag kung tao komplikado di man maniniwala yan Pero yung mga taong simple, mapapakumbaba, humble, sabi nga talagang ang kalooban, mababang kalooban, hindi mayabang, pwede kang pagpapakitaan ni Mama Mary. Pero halimbawa nagmamayabang kayo, hindi talaga mahirap po yan, So, alam mo, sabi nga may 4 na pagpapakita si Mama Mary kay Juan Diego. At doon,
ang sinabi ni Mama Mary, she identified herself as the mother of God. Sinabi kay Juan Diego na, ako ang ina ng Diyos. And sinabi ni Mama Mary kay Juan Diego na magtayo o gumawa ng shrine o chapel o lugar doon sa Hill of Tipiak. Yan ang lugar po, Hill of Tipiak. Yung sa Tipiak pong yan, So yan, mga tugang yan. Yan sabi nga ni, duman talaga nagsimula. And of course, the image of the Virgin of Guadalupe is depicted, kung nakita ninyo yan, as a woman with mixed indigenous and European features. Kung makihiling talaga natin yan, na ang kasuotan niya ay may torque mantel and surrounded by a sunburst. May panang yung araw. And the image is enshrined doon sa Basilica of Our Lady of Guadalupe in Mexico City. Which is the world's third most visited sacred site. Well, kung titingnan natin, the name Guadalupe is a Spanish word for River of the Wolf. Okay? Yun po ang ibig sabihin dyan. Napakaganda po yan. So, siguro talagang, natin yan, siguro nga ni, sa tuyang Aramun pa. So, Nuestra Señora de Guadalupe, o the Virgin of Guadalupe, the Mother of Jesus. Yan, 4 na beses nagpakita kay Juan Diego, si Mama Mary. At ang napakaganda po doon, yung noong si Juan Bernardino, okay, uncle po yan ni Juan Diego. Nagkaroon ng nagpakita ang Mahal na Birhen noong December 1531. At doon, mga tugang. And a venerated image nga ni yung Timali, associated with the appearance is shrine in the basilica. And of course, yung Pope Leo XIII granted the image a decree of canonical coronation on February 8, 1887. And it was pontifically crowned on October 12, 1895. At yung basilikang yan na talagang palaging pinupuntahan ng maraming tao. So maganda yun, So yan nga ni mga tugang na mahiling ta na ordinaryong tao lang pinakitaan siya ng Mahal na Birhen. So yun, mga tugang. Sabi nga, according to the Nikan Mopohawa, included in the 17th century, yung Rita na Nuwati, the Virgin appeared 4 times to Juan Diego, Chismit Kik Pesan, and once to his uncle, Juan Bernardino. Actually, the first apparition nangyari noon, umaga, Saturday, December 9, 1531, yan, which December 19 on the prolific Gregorian calendar. Juan Diego experienced a vision. Nakakita siya. A young woman at the place called Hill of Tipiak. Iyon. The later became part of the Villa de Guadalupe, the suburb of Mexico. Sabi nga, mga istorya, the woman is speaking to Juan Diego in Nuwati, his first language and the language of the former Aztec Empire. Yun. Alam mo talaga, yan. And identified herself as the Mary, mother of the very deity, of the true deity. Walang ibang, mother of God. Kasi she was said to have asked for a church to be erected at the site in her honor. Yun naman talaga. Based on her words, sabi, Juan Diego then sought, nagpaaram siya duman sa Archbishop of Mexico, kay Juan de Zumarraga, to tell him that had happened. Not expectedly, the Archbishop did not believe. Hindi na naniwala kagad di ba? Kay Diego.
Later, the same day, Juan Diego saw the young woman again. Nagpakita naman, the second apparition. And she asked him to continue insisting. Alam mo talaga, maganda po ito na sinasabihan ni Mama Mary si Diego, sige lang, tuloy mo lang, sige lang, tiyaga lang. So the next day, Sunday, December 10, 1531, in the sabing kalendaryo, Juan Diego spoke to the Archbishop a second time. At yung Archbishop instructed him to return to Tepeyac, and to ask the woman to truly acceptable miraculous sign. Pakita ka talaga ng milagro to prove her identity. Later that day, the third apparition appeared when Juan Diego returned to Tepeyac, encountering the same woman. So nakita uli niya si yung babae, si Mama Mary. He reported to her the Archbishop request for a sign. Sabi kasi ng Archbishop, magpakita ka ng palatandaan. Ito na nga, and of course, si Mama Mary naman nag-agree, bumayag. So provide the next day, December 11, yun nagpakita. Kaya nung December 11, that was Monday, however, Juan Diego's uncle fell ill. Yun, nagkasakit, and was obliged to attend to him. In the early hours of Tuesday, December 12, as Juan Bernardino condition deteriorated, na medyo talaga nagluluba, si Juan Diego journeyed to Tieltelco, in the search of the Catholic priest to hear Juan Bernardino's confession and help minister him on his deathbed. Yan. Anyway, babalik muli si Father Butch pagkatapos kan mga pagirumdum. Mga tugang, si former Congressman Christopher Quito Co. Mga kahimanwa, ang Pasko, bako lang manungod sa mga regalo o dekorasyon. Ang Pasko, pagirumdum ng pagkamuot, pagkasararo, asin pag-asa. Ipagrukyaw niya to ang pagkaminoorutan, bako lang para sa satong pamilya, kundi para sa lambang sarong, sa satuyang komunidad. Maabot ko na maging maugma, natuninong, asin pano ng pag-asa ang sa indong Pasko, asin bagong taon. Sa puso mo. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal
Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite Sagmin Legazpi City near Aleco, Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco beside Siga Hospital, Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Choose GSM Blue Mojito. Choose Culitro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Kulitro. Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Okay, balik po kita kiraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan aldaw ning Webes, petsa 12 kang bulan ning Disyembre, kung saan sa tuwing sineselebrar ang kapiestahan ng Our Lady of Guadalupe, na kung saan mga tugang siya po ay second patroness ng Pilipinas. Okay? Ang first patroness kasi ng Pilipinas ay Immaculate Conception. Pero ang secondary patron na ng Pilipinas ay walang iba kundi ang Our Lady of Guadalupe. Okay? Yan. So, anyway, padagos kita sa istorya mga tugang. Paano nangyari yun? So, yun, yung nangyari sa kay Juan Diego. So, nagpunta siya duman sa burol, parang kausapin si Mama Mary na magbigay ng palatandaan. And to avoid being delayed by the Virgin and ashamed at having failed to meet her on Monday as agreed, si Juan Diego mga tugang choose another route around Tipiak Hill. Okay? Naghanap siya ng ibang lugar na dadaanan. Pero alam mo, yung Bahal na Birhen intercepted him and asked him where he was going. And that was the fourth apparition. And Juan Diego, pinaliwanag niya what had happened. And the Virgin, si Mama Mary, gently chided him, biniro siya, for not having made recourse to her. Okay? In the words which have become the most famous praise of Guadalupe apparitions, are inscribed in the above main entrance of the basilica, she asked, okay, no estoy yo aquí, que soy tu madre. So, am I not here? I am who your mother. So dito pinapakita kay Juan Diego mga tugang na si Mama Mary ay kanyang nanay, ay ina. Okay? So, who am your mother? Alam mo, maganda po ito na si Mama Mary assured Juan Diego or Bernardino had now recovered. Yun, milagro, may nagmilagro kaagad, nagmilagro kaagad kay Juan Bernardino at gumaling siya. And sabi ni Mama Mary, kumuha ka ng mga gather flowers from the summit of Tipiak Hill. Okay? Which was normally barren. Tingnan natin, tingnan mo, ito, milagro na ito. Gumaling na yung si Juan Bernardino at ito pa, sa summer, walang ka barren nga walang ka bulaklak talaga, wala talaga Pero bakit doon nagkaroon ng, sabi natin bulaklak doon sa summit ng Tipiak Hill, which was normally barren, especially in the cold of December. Kasi pag December talaga, winter yan, wala talagang sabi nga, namamatay lahat ang halaman. So,
Pero alam mong ginawa ni Juan Diego, sumunod siya. Alam mo, maganda po yan eh. Pag sumusunod tayo. Si Juan Diego, sumunod sa instruction, sasabi ni Mama Mary. And he found Castilian roses. Sabi nga, at the same time, itong Castilian roses na itong mga tugang, hindi po ito, kakaiba ito sa native to Mexico. Blooming there. Kakaiba. Ibang roses ito. O tingnan mo. So, milagro talaga yan. According to the story, the Virgin arranged the flowers in Juan Diego's tilmati or yung cloak. Yung damit baga niya. Yung damit niya. Yung sabihin balabal. O sabihin natin yan. And when Juan Diego opened his cloak, binuksan niya yung damit na yun, later, before, ito sa harapan mismo ng obispo na hindi maniwala, si Archbishop Sumaraga, the flowers fell to the floor. Yung mga itong mga bulaklak na ginather niya, revealing the fabric, the image of the Virgin. O naging, tingnan mo naging nandoon yung image ni Mama Mary. So kakaiba talaga, no? So the next day, nung December 13, si Juan Diego found his uncle, si Juan Bernardino, fully recovered na, as the Virgin assured him. Kasi sabi nga ni Mama Mary, ako ang nanay mo eh. Maniwala ka sa akin. And Juan Bernardino recounted that he has also seen her, nakita rin pa rin ni Juan Bernardino, si Mama Mary. Kaya hindi lang si Juan Diego ang nakakita kay Mama Mary. After praying at his bedside, that was the 5th apparition. And that she had instructed him to inform the Archbishop of this apparition. And of course, the miraculous cure that he had told him she desired to be known under the title of Guadalupe. So yun ang gusto ni Mama Mary, na tawagin siyang at Our Lady of Guadalupe. Yan. So yung mga tugang istorya, no? The Archbishop kept Juan Diego's mantle, tinago niya, first in his private chapel, and then in the church on public display, where sabi nga, it attracted great attention. So marami talaga ang pumunta doon. At noong December 26, 1531, nagkaroon ng procession. Transfer the miraculous image back to Tepeyac Hill, where it was installed in a small, hastily erected chapel. So nagpatayo nga doon chapel sa Tepeyac. At during that procession, the first miracle, yung unang milagro, was allegedly performed when a native was mortally wounded, sugatan, in the neck by an arrow shoot. Kasi nga yung sa leeg, na tamaan ng arrow by accident during the stylized martial displays during the honor of the Virgin. In great distress, the natives carried him before the Virgin's image and pleaded for his life. Ayun, na milagro naman ang nangyari. Nagkamilagro baga. Na milagro. At kaya nga, nabuhay. And upon the arrow being withdrawn, the victim fully and immediately recovered. Yan naman ganda talagang istorya, maganda talaga. At mula noon, nagkaroon na ng Shrine of Our Lady of Guadalupe in Guadalupe, Cáceres in Extremadura, Spain. Sabi nga, was the most important of the shrines of the Virgin. So kahit saan nagkaroon na ng Our Lady of Guadalupe. So, well, yung sabi nga, the most popular etymology of the name Guadalupe is from the Arabic wadi, wadi, river, from the Latin word lupus is wolf. So find it actually the Arabic and Latin would be combined in this way. So suggest that the alternative, the Arabic Wadi Alub, signifying a river with the black stones in its bed.
Yan, napakaganda po ano. So yan ang talagang masasabi natin na pagpapakita ng mahal na Birhen. Okay? So anyway, ito po ang istorya na siguro magkaroon sa atin ng inspirasyon. Una, talaga tayo ay magkaroon ng devotion kay Mama Mary. Ano? Well, sabi nga, the main promoter of the story was the Dominican. May Dominican talaga. Tingnan mo ha. Well, the written record suggests that the Catholic clergy in the 16th century were deeply divided as to the orthodoxy of the native beliefs, springing up the image of Our Lady of Guadalupe with the Franciscan order, who then had the custody of the chapel at Tepeyac, being strongly opposed to the outside groups while the Dominicans supported it. Okay? Ito po. Si Dominican Pa Alonso de Montifar succeeded the Franciscan Juan Sumaraga as Bishop of Mexico. So yan po nangyari. In 1556, So in 1556, sermon, ang sabi ni Dominican po ito, si Alonso de Montufar. So sabi niya, devotion to Our Lady of Guadalupe, referring to the painting on cloak, the Telma, the chapel of the Virgin Mary at Tepeyac, where certain miracles had occurred. Talagang nagkaroon ng mga milagro. Sabi nga, days later, Fray Francisco de Bustamante, the local head of the Franciscan order, delivered also a sermon. Alam mo talaga, denouncing the native belief in believers. He expressed that the Catholic Archbishop was promoting superstitious regard for the indigenous image. Kaya mahirap talaga siyempre, Kasi but ano ba talagang paniniwalaan? Yun, nagkakaaway-away pa, Pero alam mo mga tugang, talaga nandyan na yan. Kasi may mga magkukontra talaga sa iyo. Pero anyway, kung talagang totoo yan, magiging totoo talaga naman yan. Okay? So, sabi nga si Archbishop Montufar, himself a Dominican, decided to end the Franciscan custody of the shrine. From then on, the shrine was kept and served by the diocesan priests under the authority of the Archbishop. Okay? Si Archbishop Montufar. Okay? And then he authorized the construction of a larger church at Tepeyac, in which the Telma was later mounted and displayed. Okay, yan na napakamaganda. Anyway, mga tugang, babalik yan si Father Butch pagkatapos ka mga pagiromdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Sa mga taga-Villar, ipinapaabot sa Indo ni Alcalde Joram Arcangel asin kambilog niyang pamilya ang malipotok na pagbati nin maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indogabos. Ngunya na Pasko, laom niya, nagabos kita magkasarundo dahil lanta ini ang panahon nin pagminuotan asin dapat nang lingawan ang dai pagkakasinabutan sa lambang saro. Maut niya na kamo padagos na magtarabangan tangani makamtan ang sarong maoswag na gobyerno sa munisipyo Canho Villar. Kamo ang sa iyang inspirasyon para marealisar ang sa iyang mga marhay na pangaturugan para sa Banwaan Canho Villar. Sa Giraray, sa gabos na taga-Villar, hali sa saindong mga kagawad, Sunny Boy asin Tristan Arcangel. Kaiba ang saindong mamumuto na alkalde, Jorem Arcangel. Minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and increase, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong bata ito. Sinda kita ika-ako Bicol. Na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo. Lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka-hobenesan yan. Ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4-piece beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4-piece, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4-piece ID asin latest bill. Para sa non-4-piece o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa saindong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Sa akin na payabang mga ginubatid. Ako po si Mayor Chin Garcia na nagpaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Pinapasalamat ko po sa mahal na Diyos na nalagpasan ta ang unuman na uminabot na hagyat na panahon aron kang bagyo. Maging positibo sa nakita asin magtiwala sa Diyos. Dahil imposible basta kita nagingwa, nagkarosan. Sa gilayon, sa pangaran kan sa akin na bilog na pamilya asin pagirib ako. Pinapaabot ng maugmang Pasko asin angat na bagong taon. Sararo sarabay sa pag-asenso. Kaiba ta si Chino Garcia.
Tugang, ang atin ang basahin ang mabuting balita sa araw nito ng Webes, petsa 12 kang bulan ng Desyembre. Ang mabuting balita sa araw nito sa kapiyasahan ng Our Lady of Guadalupe mula sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata 1, talata 26 hanggang 38 hanggang 47. Noong panong iyon, ang Anghel Gabriel ay sinugo ng Diyos sa Nazaret, Galilea, sa isang dalaga na ang pangalay Maria. Matuwa ka, ikaw ay kalugod-lugod sa Diyos, wika niya. Sumasa inyo ang Panginoon. Huwag kang matakot, Maria, sapagat kinalugdan ka ng Diyos. Makinig ka, ikaw ay maglilihi at manganganak ng isang lalaki at siya'y tatawagin mong Jesus. Paano mangyayaring ito? Gaya ako'y dalaga, tanong ni Maria. Sumagot ang anghel, bababa sa iyo ang Espiritu Santo at lililiman ka ng kapangyarihan ng kataas-taasan. Kaya't banal ang ipapanganak mo at tatawaging anak ng Diyos. Natatandaan mo ang iyong kamag-anak na si Elizabeth? Alam ng lahat na siya'y baog, ngunit nagli siya sa kabila ng kanyang katandaan. At ngayon, ika-6 na buwan na ang kanyang pagdadalang tao, sapagat walang hindi mapangyayari ang Diyos. Sumagot si Maria, ako'y alipin ng Panginoon, pangyari sa akin ang inyong sinabi, at nilisan siya ng anghel. Mga kaibigan, ito po ang mabuting balita sa araw na ito na pinagdiriwang natin ang kapisahan ng Our Lady of Guadalupe, ang mahal na Birhen ng Guadalupe, kung saan nagpakita ito po sa isang ordinaryong tao lamang. Pero talagang mayroong mensahe ang mahal na Birhen. Sa ating ebanghelyo na binasa, makikita natin ang kapakumbabaan ni Maria. At masasabi natin, importante kasi ito tinatawag natin identity, kung sino siya. Sino ba tayo? Yun ang importante. Kasi hindi tayo pwede dapat magpanggap ng pagpanggap. Mas maganda tanggapin natin kung sino tayo. Si Maria, sinabi niya, ako'y alipin ng Panginoon. Okay? So, kilala niya kung sino siya. Hindi siya ang boss, kundi alipin, servant, or sabi natin, handmaid of the Lord. Ibig sabihin, tagapaglingkod sa Panginoon. Yun. At pag sinabi natin tagapaglingkod sa Panginoon, talaga maglilingkod tayo. At kaya sabi nga dito ni Maria, mangyari sa akin ang iyong sinabi. So, sinasabi dito na hindi sa kalooban ko, kundi kalooban ng Diyos, kalooban ng Ama ang mangyayari. So, ang mangyayari dito, kung ano ba talaga ang kagustuhan ng Diyos, iyan ang ating masusunod. So, yan po ang ginawa ni Maria. Ano ba ang kagustuhan ng Diyos? Iyan ang dapat talaga natin sundin. Si Maria, mga tugang, ay halimbawa, modelo sa atin yan. Siya po ang modelo sa atin. Ano ba ang gusto ng Diyos? So, sa tradisyon ng mga Hudyo, mga tugang, walang sariling kalooban ang mga utusan. Okay? Sinabi ko sa inyo na kaya susunod yan. Ginagawa lamang nila kung ano ang inuutos sa kanila. Kaya mahalaga po yan. Sa pag-angkin ni Maria, sa payag ng anghel, malaya niyang itinuring ang sarili niyang bilang utusan. Ayan. Utusan. Tayo kasi minsan ang ayaw natin na maging utusan. Ako, bakit? Mahina ako. May pinag-aralan ako. Dapat akong maging para-utos, hindi utusan. Ako dapat ang magkakaman. Ako dapat ang magkukontrol. Wow, ganun ba talaga ang tao? So, yan ba nangyayari? So, nagpapasok siya sa kalooban ng Diyos. Sabi nga, nagpasakop. Importante. Kasi paano tayo sasakupin ng Diyos kung hindi tayo magpapasakop? At ang pagpapasakop sa kalooban ng Diyos ay pagsunod sa kanyang kagustuhan. Tulad ni Maria, tinanggap niya ang kalooban ng Diyos bilang sariling kalooban. Yun. Kaya hindi mahirap kay Maria sumunod sa Diyos sapagkat ang ginawa ni Maria ay nagpasakop. Yung problema sa atin mga tugang, ayaw natin magpasakop, hindi ba?
gusto natin masakop pero ayaw magpasakop. Gusto natin na tayo ay maging dapat tayo palaging susundin. Ano? But hindi rin naman tayo marunong sumunod. May mga taong gano'n eh. Gusto sila palaging gustong sundin pero hindi naman sila sumusunod. Kaya nga hindi maganda yan. Kaya si Maria, makikita natin dito, parang masunod ang kalooban ng Diyos, nagpasakop siya at ipinagkaisa niya ang sariling paghahangad sa paghangad ng Diyos. Kaya ba sinasabi, ano ba ang gusto ng Diyos? Yan ang gagawin ko. Kaya mapagmalay niyang tinanggap ang balita ng anghel at aktibo niyang nakipagtulungan para sa maganap ang importante po kasi ito mangyari, no? Kahit dito sa pagpapakita ng mahal na Birhen kay Diego, doon sa Guadalupe, so sa burol ng Tipiak, dito makikita natin na tayo ay dapat makipagtulungan. Yan naman importante ngayon sa buhay ng tao ngayon, magtulungan tayo. Magtarabang-tabang kita. Sabi nga niya, magtulungan tayo kaysa mag-aagawan, maglalamangan. Yan, mahalaga itong paalala sa atin ngayon. Siguro maganda nga, pasapaskong ito. Ugaliin natin. Malapit na naman pagdating ng New Year, magkakaroon tayong New Year's resolution. Bago dumating pa ang New Year's resolution, maganda nang gawin natin, tularan natin ang gawain ni Maria. Na naging katulong siya sa kaligtasan ng tao. Yun ang pagtanggap, di ba? Pagtanggap niya sa kagustuhan ng Diyos. Yun ay mahalaga. Kaya maging katulong. Kaya ito po ang importante ngayon, magtulungan tayo kaysa manglamangan. Ang problema kasi ngayon dahil sa tinatawag natin highly competitive tayo. Gusto natin daigin, talunin. Sige yan. Bakit? Mahina ba ako? Yan ang problema, Ang gawin natin is magtulungan tayo. Hindi maglamangan kasi gusto natin lamangan yung isa. Hindi. Ang tunay na Kristiyano ay hindi nang lalamang, hindi nang lalait, at hindi rin mapanghusga. Kundi talaga ang tunay na Kristiyano ay matulungin. Tulad si Maria. Kaya maganda po ito. Alam mo kung bakit si Maria nagpakita kay Juan Diego? Parang tulungan nga na ang mensahe ng Diyos, mensahe ng Diyos, yun may mahalaga po yun Si Maria po ang naging katulong ng Diyos sa kaligtasan ng tao. Ito naman, kaya tuwing Christmas, ano ba ang magandang diwa nito? Pinapaalala sa atin na tayong mga tao sana maging katulong ng Diyos sa pangangasiwa sa mundo. Hindi tayo, number one, hindi po nating kalaban ang Diyos. Ang iba, tinitingnan, kalaban nila ang Diyos or nakikipaglaban sa Diyos. Mali po yan Sige, labanan mo. Ito nga, subukan natin. Labanan mo ang hangin kung malalabanan mo yan. Hindi. Sabi nga, mas maganda tingnan mo yung mga bangka nga, kung gagamitin nila ang hangin, hindi pa sila napagod, di ba, yung sailboat, yun. Maganda po yan. Kaya sana, sa halip na tayo ay makipaglaban, sa halip na tayo ay makipagtunggali, mahalaga na lang na tayo ay magtulungan. Tulungan natin ang ating kapatid, ang ating kapwa. Mahalaga po ito. Kaya nga sabi sa Pasko, ang Pasko ay sumapit at tayo ay magbigayan. Maganda po yan nga lang naalala lang natin mas maganda siguro. Madalas ang binibigyan kasi natin yung mayroon na. Sa Paskong ito, maganda siguro, hindi lang exchange gift doon sa mga taong meron, kundi mas maganda, giving gifts to those who cannot return. Halimbawa, nagbigay ka sa mga mahihirap na talagang, mahihirap talaga. Wala silang makain, wala silang hanap buhay, nakatulong tayo. Yan naman ang importante sa buhay makatulong tayo. Si Maria, dito sa Our Lady of Guadalupe, kahit dito sa Ebanghelyo, na makikita natin, naging siyang katulong ng Diyos.
Kaya bago tayo mag-break, ang tanong ko lang po, ikaw ba'y katulong ng Diyos o kalaban ng Diyos? O kinakalaban mo ang Diyos? Anyway, babalik mo si Padre Butch pagkatapos sa mga paalala. Mga kababayan kong Ligaspeño, ini po si dating City Councilor Alan Ranyola. Kumusta po kamo? Ako, naglalaom na kamo, nasa marhay na kamugtakan. Maugma ang pag-iiribahan bilang paghahanda sa pagsabat sa dakulang selebrasyon ng Pasko asin bagong taon. Sa panahon na ini, tinatakwan niya to ng pag-omaw ang satuyang tagapagligtas na si Kristo Jesus. Ang sa iyang pag-abot, dara ang mensahe ng pagkamuot sa kinakban. Ang pagkamuot na ini, mapasatuya man lugod, kasabay ang pagmaot na maihiras sa lambang miyembro kang pamilya asin kapwa. Agadon man niya to sa mahal na Diyos na ang gabos, ligtas sa pagtama ng anuman na kalamidad. Kasabay ang paglaong na magkaigwa ng katuninungan ang bilog na kinakban. Sa Paskong ini, asin sa masund na mga taon, kita man lugod, magkasararo, asin mag-iribahan para sa progresibong Legazpi. Merry Christmas, asin mapasatuya man lugod ang matuninong na bagong taon. Ini po si dating City Councilor Alan Ranyola, dara ang serbisyong garantisado. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, finansya, tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dahil matitang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit angat ang lahat kong Joey Salceda. Albayahit angat lahat oh. Albayahit angat lahat oh. Kong Joey Salceda. Balik po kita ginara sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan daw ng Our Lady of Guadalupe, Pecha 12 kang bulan ng Disyembre. At pinag-usapan niya natin ang magandang mensahe sa araw na ito ng Our Lady of Guadalupe. Ang pagiging matulungin. Matulungin ba tayo? O matulugin? Matulugin o matulungin? Tumutulong o sabi nga nakikipagtulungan o nakikipaglamangan? O nakikipag-away o tayo ay nagiging kaagapay? Yan mga tugang. Importante yan sa buhay natin. Na tayo habang nabubuhay ay maging katulong tayo ng Diyos. Maging katulong tayo ng Diyos tulad ni Maria. Sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Maganda po ito Kaya dito sa DCGB, di ba, may programa tayong Maray na Hapon na nagpapaalala lang po sa atin na tayo ay maging katulong ng Diyos. Hindi kalaban. Hindi mo kalaban ng Diyos. Katulong tayo ng Diyos. Huwag mong lalabanan ang Diyos at hindi kalaban ang Diyos Hindi kaibigan ng Diyos, hindi kalaban. Kaya mga tugang paalala po ito sa atin. Napakaganda po ito. Na si Juan Diego naging katulong din yan. Ni Mama Mary sa pagpapalaganap ng pananampalataya. Ako po hindi pa ako napunta sa Mexico, pero some parts of Mexico napunta na po ako. At ito po ang observation ko nung napunta po nga ako doon sa Mexico, although sa border po lang yun, hindi pa talaga sa Guadalupe City o sa Mexico City, pero makikita mo na kasi nandun mga Mexican din man talaga. Ang makikita mo talaga, very religious sila. At sabi ko nga sa inyo mga nakaraan, mga tugang, ito po ay malaking tulong ito
yung Our Lady of Guadalupe, kung paano sa pananampalataya, lalong lumago ang pananampalataya ng mga Mexicans. Kaya nga sa misa, doon sa misa, nakapagmisa na rin po ako ng Mexican Mass kasi sa California, nagmimisa din po ako doon. Ay ng mga nakapag quinceañera na po ako. Sa Amerika kasi, yung mga Amerikano, dibu. Pero sa Mexican ko, pag 15 years old yung babae, meron silang quinceañera. So, dinedicate nila ang kanilang anak na babae, kay Mama Mary, parang kinakasal, kay Mama Mary sa simbahan. So, maganda po. At makikita mo doon na talagang very lively. Maganda po. Nag-i-enjoy din po ako pag sa Mexican Mass kasi kakaiba kakaiba ang masaya, pagkatapos nagkakasama-sama sila. Yun, nagtutulong-tulungan. Napakaganda po yun. So, sana gawin natin yan. Yan po naman talaga ang ginawa ni Mama Mary. Tinulungan niya ang Diyos. Kaya nga siya po ay naging ina ng Diyos at ganoon din tinulungan ni Juan Diego si Mama Mary na ikalat ang Kristyanismo doon. Napakalaga po yan. Kaya nga ito, kaya noong sa pagpapakita ng Mama Mary sa Guadalupe, Mexico noong ika-16 na siglo kay Juan Diego, naroon pa rin ang kanyang aktibong pagtulong para sa maisulong ang plano ng kaligtasan. Yun naman talagang mahalaga dito maisulong ang plano ng kaligtasan. Yung kaligtasan po kasi ay hindi naman nagtapos siya nung si Kristo namatay sa krus at umakyat sa langit. Tapos na. Hindi po. Patuloy pa rin po ito. Tayo po ay nagiging katulong sa plano ng kaligtasan. Kaya ito po, itong Paskong ito, sana wag natin makalimutan si Kristo. Kasi nga, ang kadalasan nangyayari sa atin, nakakalimutan si Kristo sa Pasko kasi ang naaalala si Santa Claus at regalo. Yan ang problema sa atin. Nagiging tayong, sabi nga, consumerism. Consumerismo. Nakakalimutan po talaga ang Panginoong Jesucristo. Kaya sabi nga, may nakita ko doon one time let's put back Christ in Christmas. There is no Christmas without Christ. Subukan mo salitang Christmas. Alisin mo yan. Di mas lang, dapat nandoon ng Kristo. Siyempre, ang unang Christmas, unang Pasko ay ang pagsilang ni Kristo noon sa Bethlehem. Pero ngayon, dapat may silang si Kristo, hindi na doon sa sabsaban. Sana may silang si Kristo sa bawat puso ng mga Kristiyano. Yan. Paano natin masasabi na, si Kristo ay nasa mga Kristiyano? Kung tayo mga Kristiyano, ay kakaiba ang ating pang-uugali para tayong mga ugali mapagano. Walang pagmamahal, walang pagpapasala, walang yung magmamalasakit, kundi tayo ay palagi ng yung bang ng lalait, palagi ng aapi. Hindi mga Kristiyano po yan sana maging katulong tayo ni Kristo sa pagpapalaganap ng pagmamahalan. Kasi sabi ba ni Kristo makikilala naman talaga kayo na kayo mga Kristiyano kung kayo may pagmamahal sa isa't isa. In English, sabi nga, people may know that you are my disciples if you have love for one another. So nakikita. So kung walang pagmamahalan, wala. Wala yan. Hindi maka-Kristiyano yan. Kung sabihin natin na lamangan. Kaya mahalaga yun dito, pagtutulong-tulungan. Naalala ko nga yung mga unang, sabi nga, yung unang mga Kristiyano, napakaganda po Wala naman silang ID noon, wala naman silang uniform. Kasi ang makikita talaga natin, paano masasabing Kristiyano sila? Paano? Hindi doon sa kanilang mga ID or uniform, kundi paano sa kanilang pang-uugali. Yun. Anong ugali nila? Ugaling matulungin, ugaling mapagmahal, ugaling mapagmalasakit, ugaling yung hindi nang aapi.
kundi talaga ay ugaling ano nga, tulad ni Kristo, palaging naglilingkod, no? Tulad ni Maria, napakahalaga po 'yun, So yan ang diyan sana maging tayong aktibong pagtulong sa maisulong ang plano ng kaligtasan, So patuloy pa rin tayo. Kaya di ba, patuloy ang sa patuloy tayong pag-aaral o pangangaral. Kasi nga kung sabi natin itigil na natin ang pangangaral, ay wala mangyayari, So yan pa yung mahalaga. Sa anyo ng isang prinsesang Aztec na nagdadalang tao, naging tunay siyang inang nagmamahal ng walang pasubali at nagkakanlong sa mga nangangailangan. Ang kanyang kahangahangang imahen na hindi kayang iguhit ng pinakamagaling na pintor, ang hindi maitatanging pruweba na nakakaisa ang Diyos at mahal na Birhen Maria sa patuloy ng pagkilos sa kasaysayan ng mundo para mailigtas ang lahat. Yan po talaga, Kaya siguro magandang tanong ito Handa ka bang maging utusan ng Diyos? Okay? O tagapaglingkod ng Diyos? O ng Panginoon? At handa ka bang ialay ang buhay para sa kaganapan ng kalooban ng Diyos? Yan ang hamon sa atin ngayon. Ngayon na pinagdiriwang natin ang Our Lady of Guadalupe. Mahalaga po mga tugang iyan na tayo sana ay maging katulong ng Diyos. Kaya maganda yan na paalala po sa atin ngayon ng Our Lady of Guadalupe na ito po ang mensahe sa atin ngayon. So, ito po ang mensahe sa atin na si Maria ay nagpakilala na siya ay ina ni Jesus. Siya po ay ina ni Jesus. Pakilala siya kay Diego, Juan Diego. So, yun po ang mensahe sa atin. Okay? So, actually, to summarize, sa sinabi natin, ang mensahe ng Our Lady of Guadalupe ay walang iba kundi yung pagmamahal. One of love, pagmamahal, pagkahera, compassion, and protection for all people, especially the poor. Okay? And the outcast. Kasi yung mga tao nga itong mga si Juan Diego, hindi ba? Hindi iniintindi. Kaya, protection for all people. Sa mga natives, especially the poor and the outcast. Her message is also one of acceptance and hope. So patuloy tayo mga tugang na magdasal. Yan naman ang gusto ni Mama Mary at lumapit sa Diyos. Okay? Titingnan natin na ang sabi ni Mama Mary nga, am I not here? I who am your mother. Yan po ang message ni Mama Mary sa Guadalupe. Anyway, inabot tayo ng oras yung pamamaalam. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng impormasyon manunungod sa Our Lady of Guadalupe at inspirasyon, lalong-lalo na bilang mga Kristiyano, tayo magtulungan at meron tayong ina na dapat natin malapitan. Ito po muli si Father Butch Bombase, OP, nagsasabing, we are all a blessing to one another. God bless you. Bye-bye. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin